mga Lodi Cakes! And today, we're going to discuss how to create a scholarship account sa Axie Infinity. So ito napaka-important to kasi syempre dadating yung time, gusto mo na din na magpa-isko, di ba? So paano yung mga steps? Medyo madami yon pero huwag kayong mai-intimidate kasi napakadali lang naman nilang gawin. So ang goal ko ngayon is one by one, dadaanan ko yung mga specific steps and pagkatapos nito, kaya nyo nang mag-create ng scholarship account. So ano-ano ba yung steps para makapagsimula ka ng Axie Infinity Scholarship Program? Ang pinakauna sa lahat, syempre, kailangan meron kang Binance account. Kasi sa Binance, dito ka magpapasok ng pera para makabili ka ng Ethereum and then at the same time, yung Ethereum na yon, maipasa mo yon sa Ronin at saka sa MetaMask para makabili ka naman ng mga Axies. So that's the first step, tandaan nyo yon. And then ang second is kailangan makapag-create ka din ng Ronin account. Si Ronin account, ito yung wallet na ginagamit ni Axie Infinity or ni Sky Mavis. So, basta may Ronin account ka na, yung pera or yung Ethereum na na-convert mo, pwede mo na siyang ipasa dito sa Ronin account. And yung Ronin account mo, ito yung wallet kung saan ginagamit to sa marketplace para makabili ka ng mga Axies. Yung sunod naman, of course, kailangan mo ding makapag-create ng MetaMask account. Kasi minsan, yung interaction between Binance and Ronin, hindi siya diretso. Minsan, kailangan mo siyang padaanin sa MetaMask. For example, yung Ethereum, kapag bumili ka niyan, dadaan yan sa Binance, and then, hindi mo siya masend pa right now ng diretso to your Ronin wallet. So, ang magiging process niyan, from Binance, papasok siya to MetaMask, and then from MetaMask, papasok siya sa Ronin wallet. Kaya dapat, meron ka ding MetaMask account. And lastly, kung meron ka ng Binance, Ronin, and MetaMask, ang sunod na is mag-create ka ng mga additional accounts sa Ronin wallet mo. Kasi dito sa Ronin wallet, ito yung ipibigay mo na account or QR code para sa mga potential scholars mo. Ayun, so napaka-simple lang. And now, dadaanan natin siya isa-isa, okay? Pinaka-important sa lahat is dapat meron kayong Binance account. Kasi sa Binance account, dito kayo magte-trade, bibili ng ETH, magbebenta ng SLP, bibili ng AXS for breeding, at of course, magka-cash out. Pero ano bang mga requirements dito? So, syempre, kailangan meron kang valid ID. Valid ID includes yung driver's license, mga government IDs, PRC ID, voters ID, I think it's also included. And of course, kailangan kasi ma-validate nila yung address mo. So kung ano yung naka-indicate na address dun sa valid ID mo, kailangan makapag-submit ka din ng billing statement na ganun yung address na naka-indicate. So usually, ito yung nagiging dahilan kung bakit nade-decline yung pag-verify sa atin sa Binance, sa BloomX, sa PDAX, or any other platform like Coins.ph, Gcash, and Paymaya. So guys, tandaan nyo yun. Yun yung mga important reminders. And then, ulitin ko lang. So dito, bibili ka ng Ethereum. And then, ipapadala mo ito kay Ronin. Kaya, napaka-important niya kasi without the Ethereum, wala kang pambili ng Axie na gagamitin mo para sa iyong scholarship program. Meron na akong video na nagawa para dito. Ito yung nakikita nyo sa screen ngayon. So, yung link, ipopost ko na lang dito para madaanan nyo din siya. So, huwag kayong mag-worry. Napakasimple lang nito. Ang next na step naman ay ang paggawa ng MetaMask. So, ito is another wallet na kakailanganin mo din kasi sa MetaMask naman dadaan ang Ethereum na binili mo from Binance. So, bale, bibili ka sa Binance ng Ether, tapos ipapasa mo yon or i-withdraw mo papunta kay MetaMask. And then, from MetaMask, ipapasa mo naman yon papuntang Ronin wallet. So, kaya kakailanganin mo talaga na dapat meron kang created na MetaMask account.
Don't worry kasi meron din tayong video itong naka-flash ngayon sa screen. And yung link ipopost ko din dito. Pero kailangan nyo lang tandaan na for MetaMask creation, walang valid ID na kailangan para dito. So very simple lang. And then, don't forget, merong makukuhang secret recovery phrase dito. Ito yung tinatawag natin na master key mo para sa iyong MetaMask wallet. And because of that, make sure not to share it with anyone, kahit po kapamilya. Unless, syempre po, yung super trusted mo. Pero mas maganda pa din po na ikaw lang yung may alam nito. And naka-backup ito sa several locations para po hindi siya mawawala. At kapag may MetaMask wallet na kayo, iwasan na pong mag-link sa mga kung ano-ano na mga scamish or phishing sites para wag pong ma-hack ang iyong account. Ang next step naman is ang pag-create na ng Ronin wallet. So sa pag-create ng Ronin wallet, ganun din, kapareho ito ng MetaMask. Walang kakailanganin na valid ID and kailangan mong tandaan at protektahan ang secret recovery phrase na ibibigay sa'yo. Ito yung 12 words na kailangan mong ingatan kasi otherwise pag nakuha to ng iba, kahit ibang workstation, pwede nilang ipasok yun at makikita na nila yung assets mo at pwede nilang ipasa sa iba or ibenta. So, kaya kailangan ingatan ang ating secret recovery phrase. And then, bakit ba importante na meron kang Ronin wallet? Simple lang po. Kasi, ang lahat ng transactions sa Axie Infinity, kakailanganin ng signature ng Ronin wallet. Bale, si Ronin, siya yung magre-receive ng ETH na manggagaling kay MetaMask. At pagdating nito kay Ronin, WETH na ito or wrapped Ether. And ito na yung pwede natin gamitin ngayon pangbili ng mga Axie sa marketplace. Kapag magkiklaim tayo ng SLP, kapag kumita na tayo, kailangan din ang Ronin wallet. So basically, lahat ng Axie Infinity transactions, kakailanganin ang Ronin wallet para i-authorize kasi ito yung signature na kine-claim mo or nagko-confirm ka sa mga transactions ng Axie Infinity. Ano pa ba yung sample ng mga Axie Infinity transactions? So ito yung pang-gift mo ng Axie sa mga scholar mo, o di ba? So napaka-simple lang. So kaya tandaan nyo, very important to protect and very important to create a Ronin wallet. Meron tayong video ulit dito, so don't worry, napaka-easy steps lang. So I will post the link, just click it there, okay? And now, yung next na i-discuss natin, ina-assume natin na meron ka ng Binance, meron ka ng Ronin, at meron ka ng MetaMask. So therefore, ang gagawin mo na, mag-create ka lang ng additional accounts para sa scholar mo. So gano'n naman kasimple yun. Tingnan natin. Okay, so ito na, mag-create na tayo ng scholarship account. Are you excited? Ito na yung magiging manager ka na. So, dapat masayang-masaya ka kasi ibig sabihin, meron ka nang matutulungan and at the same time, this will be additional income para sa'yo. So, simple lang, punta ka lang sa browser mo kung saan naka-install yung Ronin. And then dito, di ba, pag clinic natin tong Ronin, makikita natin dito yung mga assets natin sa ERC20, so kung WETH, AXS or SLP, and then assets natin sa ERC721. So, dito naman yung Axie natin, land plot, at saka land plot items. And ito, yung unang makikita mo dito, ito yung main account mo. So, ito, wag mong ipapamigay ito. Sa'yo to dapat. Ikaw yung gagamit nito. Pag may scholarship ka, magdadagdag ka lang ng additional account. So, yun, click lang natin yung tao. And then, click natin to, plus create account. And syempre, papangalanan natin itong account na to. So, for example, siya yung una mong scholar. Mas maganda for me kung lalagyan mo siya ng number para at least alam mo kaagad, isang tinginan mo lang, kita mo kung pang ilang scholar na ba siya. And then, after nung scholar number, pwede mong ilagay kung ano yung name niya or nickname or kung meron siyang alias or code name. Siya ba si Superman? So, ilalagay natin dito. Pero i-assume natin siya si Mark. So, 01 Mark. Siya ang very first scholar mo and then click create.
So dito, makikita natin, ayun, meron nang nadagdag dito, 01 mark. So i-click mo yan, and automatically dito, makikita mo meron na siyang Ronin address. And 0 siya sa lahat ng assets, of course, kasi wala pa siyang nagagawa, di ba? Yung Axie niya, 0 pa din. So yan yung dapat magkaroon ng 3 later on kapag ipinasa mo na sa kanya yung Axies. Okay, so itong 01 mark, tingnan natin, dapat i-login mo to sa marketplace. So pupunta ka dito sa marketplace.axieinfinity.com login. Make sure na si Mark ang nakaselect. And then i-click mo tong login with Ronin wallet. And yan, makikita mo dyan, kino-confirm niya sa'yo na si Mark yung ginagamit mong account. And after that, i-click mo lang itong confirm. And then, automatically, since this is the first time na pumasok ka dito sa screen na to, tatanungin ka niya, ano yung itatawag natin sa'yo. So, dito, ang ginagawa ko, nilalagyan ko na lang ng reference, 01 mark. So, ito yung very first scholar ko. And pwede mong lagyan yan ng guild. Kung halimbawa, gusto mo, meron ka ng guild name ka agad, di ba? Maganda yun. So, pwede mong ilagay na dito para pag nakikipag-battle na siya sa arena, kita lahat yan. AG or Axie Guild, kunwari, di ba? Kita ng lahat na under iisang management yon. So, maganda din yon. Pero for now, tanggalin ko muna kasi important lang sa atin is ma-create. So, ito, i-click ko yung show QR kasi itong QR code, ito yung ipapadala mo dun sa scholar mo. Pero mapapansin nyo, wala pang na-generate na QR code. So, bakit ganon? Naku, anong ginawa kong mali? So, wala po tayong ginawang mali. Pero, meron tayong additional steps na kailangan gawin. So, kailangan i-set up mo ang email and password para sa account ni Mark. Naku, paano yan? Wala akong ibang email address. Huwag pong mag-alala kasi ang kailangan lang, meron kang Google Mail. And after that, yung lahat ng mga i-create mo pa na accounts, dun lang din siya magra-ride. Ayan. So, halimbawa, chunchunmanager@gmail.com yung address ko. Pero, syempre, since this is an additional account, lalagyan mo lang ng +1. So, chunchunmanager +1@gmail.com. So, ganun lang po kasimple. And, yung confirmation code nito, dun pa din siya papasok sa existing na Gmail address mo. So, hindi kailangan mag-create ng madaming Gmail accounts. And then, ipasok lang natin dito yung password. Okay, and then, yan. So, ito na yung password natin. And of course, we need to confirm, di ba, yung password na yun para sure tayo na tama. And then, i-click lang natin itong confirm. So, after nating i-click tong confirm, automatically, meron tong additional steps na ipaprompt sa atin. Ayan. So, gusto mo ba na i-save yung login? So, ako sinisave ko na to kasi sa personal computer ko. Pero, minsan, mas maganda din na wag mo nang i-save yon. And then, of course, merong captcha. So, ngayon, may ganito na din. Sa slide mo yan. Ayan, hindi ko na-shoot. So, kailangan mag-shoot yung puzzle piece dun sa slot niya para yung verification succeeded. And, magse-send ito ng verification code kay chunchunmanager +1@gmail.com. Pero, di ba, walang +1 talaga na account. But rather, papasok pa din siya dun sa chunchunmanager@gmail.com. Yung +1, dinadagdag lang natin yon para ma-recognize niya as supposedly a new email. Pero in fact, dun din siya papasok sa original account na ginamit mo. And then, click natin yung email and kopyahin natin itong code na ipinadala sa atin. So, copy natin yan. And then, balik tayo dito. Paste natin dito. So, 129.133 and then click confirm. Okay, so that will supposedly resolve yung issue natin na walang QR code na na-generate. So, tingnan natin. Minsan ito walang mga picture. So, minsan sa internet yan. So, i-refresh nyo lang para automatically, ayan, nakikita na natin ngayon yung mga icons ni AXS, SLP, Axie, di ba? And then, tingnan na natin kung meron na ba siyang QR code kasi na-set up na natin yung email niya and the password. And yan, so meron ng QR code na na-generate for us. So, ito guys, syempre, ito na yung ibibigay mo ngayon sa scholar mo. So, screenshot mo yan, save mo yung picture, and ipapadala mo na yan dun sa scholar mo. But make sure, meron ng 3 Axie kasi kung wala pang Axie,
hindi niya din magagamit yung account. So, sample. And then, ulitin natin para lang sure na natandaan nyo yung process. So, i-click natin ito. Punta tayo sa Ronin. Click natin itong icon ng tao. And click Create Account. So, this is our second scholarship account. 02. And pangalanan natin, Adrian. Siguro babae naman yung ipangalan natin para alternate. Yan, si Maricel. So, si Mark at si Maricel ang scholar natin. And then, click the create icon here. So, click lang natin to. And then, after that, andito na, make sure na yun ang selected. Ayan, i-validate nyo. 02 Maricel. And then, after that, mag-login tayo sa marketplace. So, login with Ronin Wallet. Make sure na 02 Maricel yung naka-indicate dito. And click confirm. And here, ano yung itatawag sa atin? Yung nickname or alias, whatever you want to call your scholar. So, 02 Maricel. And then, click save. O, napakadali, di ba guys? Sa una lang, baka mukhang confusing. Pero actually, hindi po. Napakasimpleng gumawa ng scholarship account. So, click mo na yan. Click natin tong save. And after that, punta tayo dito sa setup email and password. So, ganun ulit. Napakasimple ng process, di ba? Click mo tong setup email and password. Pakita ko muna na wala pa ulit QR kapag wala pang email and password. So, kailangan ma-define natin ito ulit kay Shunshun Manager. Paano yan? Meron akong +1. Ano yung gagamitin ko ng email ngayon? So, dito naman, Shunshun Manager, hindi na +1. Ang gagamitin natin ay +2 kasi siya na yung pangalawa. So, Shunshun Manager +2 at gmail.com. And then, of course, lagyan natin ulit ito ng address. Kukonfirm natin. So, yan, input natin dito yung password. Shunshun Manager at +2 at gmail.com, diba? Napakasimple lang. So, pag may pangatlo na kayong account, ang gagawin nyo lang, Shunshun Manager +3. So, kung ano yung main na Gmail account mo, nag-a-add lang kayo ng +1, +2, +3, +4. So, depende kung pang ilan na pong scholar yon. So, yan, slide lang natin ulit ito for confirmation and verification succeeded. And i-verify na ulit sa email natin. Tingnan natin kung na-receive natin yung code na isinend sa atin ni Axie Infinity. So, back tayo dito. Ayan, may bagong email na dumating. So, click lang natin to and makikita natin here, 223843. Kopyahin lang natin ulit. And balik tayo dun sa account natin here. Paste natin. Naku, iba yung na-paste niya. 129133. Kaya nag-wrong verification code. Teka, ulitin natin yung pag-copy. 223843 yan. Copy natin. And go back. Naka-wrong verification code pa. O yan, paste natin yung hindi pa din niya nakukuha ulit. Yan, 223843. Okay, so click na natin yung confirm. And there you go, guys. So, nakaset up na din yung second scholarship account natin. So, napakasimple lang. Ganun lang yung pag-setup. And at this point, ready na ulit yung QR code. Pwede na natin to ulit ipadala sa ating scholar. So, yung mga next steps, of course, pagbili ng Axie, paglagay ng pera sa Binance, yun yung pag-aaralan naman natin sa next na video. But for now, this is already sufficient. Kailangan ma-perform nyo muna yung mga steps na yon para makagawa na kayo ng scholarship account nyo. So guys, if you haven't subscribed yet to my channel, please click the subscribe button and click the notification bell para every time may bagong video, manonotify ka agad kayo. So that's all for today, guys. Have a great day ahead and thank you for watching. This is Manager signing off. Bye!